Dagala mga suspect. For the gala mga suspect. Sure, oy. So, wina, ilhad akong hot mama. Hot mama, di ko magtalikod na namin. So ako So, happy Women's Day, everyone. Sa hi mga sis, pagkatapos na namin pumasok sa 7-Eleven. For the bush lagay. ano mi maguna-una nang ko. So, dito na siya diribing. So, mga sis, pagyan po kami na super mom. Hi mga sis! Kabantay ka nilang underbing mag-vlog silang ayukay. Yeah. Yung mura ko silang nasa kinig eh. Bata pa Pero lakad-lakad mga sis. Gwens! Bilang babaeng masikap. Ay, okay. Wala nang ibaw kayo siya nga. Sige na may bangkay diri. Uy, dapat na siya kung takon pini para mahibawan ba? Pili na yung price. Naman diri. Layo na kayo na. Tara o. Si JJ namin ang Kasi ingon. iya. And sa pagkakita. So, ito. Dugay na. O, ganiha pa man. Hi mga sis, for the walking the street like it's a given. Sa hi mga sis, for the waiting po kami ng aming masasaking mga sis. And for the uwian na tayo mga sis, for the vlog lagay. Asa man dito? For the uwian na tayo mga sis, for the vlog lagay.
So, hi mga sis. So, kakarating ko lang dito sa bahay mga sis. And ito po ang ating nabiling okay-okay mga sis. For the bush la guys. So, ito po yung 3 pants mga sis. So, oh my god, I'm so excited na mga sis for the pasabag. So, ito siya mga sis. And ito pong pangalawa. For the bush la guys. At ito pong last, pangatlo mga sis. Oh my god, I'm so excited na i-try ito siya mga sis. So, ipapakita ko sa inyo mga sis. So, hi, ang init mga sis for the... Uy. So, mga sis, so, i-try na natin siya suotin mga sis. So, nandito kami sa aking back mga sis. Oh my god, I'm so excited. Like it's giving. Sis, mamili po tayo mga sis. Kung alin ang ating unang susuotin mga sis. So, ito po mga sis, ang una natin susuotin. Like it's giving. So, ano na siya mga sis? So, iano ko lang yung, hindi ko lang tuhubarin yung aking pajama mga sis. So, oh my god. Pasabog na outfit to mga sis. Dude, bagay sa akin kahit mga sis, diba? Comment down below. God. Di ba mga sis, ang ganda niya mga sis. So don't mind my slapper kung nakikita niyo mga sis. Oh my god. So medyo hindi siya kasya sa akin mga sis. So adjustan ko na siya mga sis. For the pasabag. So next na tayo mga sis. So ito mga sis, ang ating pangalawa. Ang ganda din ito mga sis. Oh my god, kasya sa aking waist mga sis. Diba, ang ganda niya mga sis. So, dito na tayo sa ating panghuli mga sis. Klaseng pants mga sis for the fashion, I mean for the yeah. Ang ganda din ito mga sis. Hindi siya maano. Pero look. Diba ang ganda din ito mga sis for the pasabag. So hi mga sis. So ito po ating nabili sa halagang 15 pesos mga sis sa uulitin. So mga sis, so dito muna natin tapusin natin vlog. Bye!